Hello, good morning mga Oragon, mga besh, mga bay. Sunrise in the Kingdom of Saudi Arabia. Yan o, malabo. Yan. Good morning, Kingdom. Ayun. Good morning, world. Ito po ang parke ng Industrial City. Ibon. Daming ibon dito oh. So kung kayo po ay bago pa sa aking channel, is subscribe. Please hit the subscribe button in the notification bell and update kayo sa aking mga videong ina-upload. So thank you mga besh, mga bay, maraming salamat sa inyong palaging pagsuporta sa aking channel. Bye bye.